Yan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Narito tayo ngayon sa Josefina Village para kumuha ng video dahil meron po tayong client from Singapore pero taga San Carlos City, Pangasinan po siya. At the same time, kukuha na rin po ako ng video in general para makita ng ating mga kabaluyan kung gusto po nilang mag-invest dito sa Josefina Village. 7,000 per square meter po ang kanilang corner lot. Ang kanilang inner lot naman po ay 6,500 po. Minimum of 20% ang down payment mula doon sa ating total contract price or TCP. Ang ginagawa ng iba, dahil sigurado na rin lang na mag-i-invest sila, tinataasan po nila ang kanilang down payment. So may iba, ginagawa po nilang 50 hanggang 70% para mas mababa lang yung kanilang monthly amortization sakaling kukunin nila as installment basis. So maganda po yung lugar dahil accessible po ito sa public transport. Isang ride lang din at nasa syudad ka na ng San Carlos. Ganon din po pag pupunta ka ng Malasiki, isang ride lang din po. At maganda po yung data signal dito. Meron na rin pong linya ng kuryente, at the same time meron na rin pong mga linya ng internet service provider. At fresh ambience po yung lugar dahil maraming punong kahoy ang nakatanim sa paligid. At the same time, kumpleto na rin po yung bakod po nito for security purpose. Then pantay na rin po yung lupa at hindi mo na kailangan pa ng panambag. At the same time, functional na rin po yung kanilang drainage system. At maganda po dito, wala pong history ng baha. So proven na rin po yan nung dumaan po yung bagyong Egay. Ayan. So iiwan ko na lang po yung aking cellphone number at maaari po kayong mag-text at mag-PM sa aking Facebook account po for a site visit and a reservation po. At samantalahin po natin dahil wala pa tayong price increase po ngayong 2023. Simula nung ako ay nag-agent po, still 7,000 pa rin ang kanilang corner lot. So kung kukunin mo, and then ang minimum cut pala dito sa Josefina Village ay 64 square meter. Kaya kung kukuha ka ng isang cut 64 by 7,000, papalo lang po ito sa 448,000 po. So samantalahin po natin habang wala pang price increase, dahil halimbawang nag-price increase in the next year, kung halimbawa ginawa na nilang 7.5 by 64 square meter, papalo po siya ng 480,000. So sayang naman po yung dumagdag. Ayan po, consider subscribing na rin po sa ating channel dahil marami pa tayong mga project around Pangasinan area. So thank you po sa panonood.